Kumusta? Akong muli ang inyong ate Lenlen and welcome to my channel KR Kitchenomics, kung saan gagawa na naman tayo ng isang kakanin. Kakanin na pwede nating ipang negosyo at tiyak kong magugustuhan ninyo. Tara, simulan na natin.
video ito, please click that like button and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploads. O ayan guys ha, see you sa aking next upload. Bye!